Hello everyone, good morning po sa inyong lahat. Here in California, it's around 6 o'clock in the evening and I'm happy to be here speaking to all of you. So magandang araw po sa lahat po ng mga nanonood sa akin ngayon sa buong Pilipinas at sa ilang sulok ng mundo. So today po, I'm fortunate enough to be invited by CEM to present my flipped classroom model and at the same time, yung mga online classes po na ginagawa ko dito po sa California. At sa presentation po na gagawin ko today, i-share ko po sa inyo yung mga ginagawa ko pong content not only to my students here in California but also to the students there in the Philippines. As I've mentioned, I've been teaching here in California for over 15 years now, and currently I'm teaching in 3 universities. But before teaching in higher education, I taught in the high school level for 15 years, actually for over 15 years. And I've been using the online technology to my students and to my classroom since 2013. That is the time that I started my YouTube channel, Number Bender. So sa mga nanonood po ngayon ng mga nanay, mga teachers, mga students, mga school administrators, marahil ay nakita nyo na po yung mga YouTube channel ko at ginagamit yung mga YouTube videos ko para po magturo at mag-aral ng mathematics sa mga ginagawa ko pong content online. And to start with, let me tell you about the power of YouTube. So YouTube is basically the platform that I use to conduct my teaching, not only here in my classroom in California, but also to the students in the Philippines through my YouTube channel. Now, bakit ko po siya ginawa at bakit ko siya inumpisahan? Dahil po nung pumunta po ako dito sa Amerika noong 2005, medyo wala pa po akong life skills na natututunan noon. Marami po ako natutunan sa Pilipinas pero ang isang bagay na hindi po naituro sa akin ng nanay ko ay ang magluto. So, every time na kailangan or gusto ko or namimiss ko yung mga lutong Pinoy, lagi po akong pumunta sa YouTube to learn how to cook, adobo, sinigang, mechado, menudo. So lahat po yan nagawa ko dahil po sa panonood lang ng YouTube. And sometimes, whenever nasa classroom ako, yung mga students ko, they always bring their ukulele in class. So, minsan, na-curious ako kung gaano ba kadali matuto na mag-play ng ukulele. So, dahil lang sa YouTube, after 2-3 videos ang panonood ng tutorial videos ng pag-play ng ukulele, nakapagbuo na ako ng isang piece, ng isang song na pinresent ko sa loob ng classroom ko to show my students that everything can be learned basta pagtsatsagaan at hahanapan mo ng paraan. And this pandemic, alam ko po na makaka-relate sa inyo ang maraming tao, maraming nanonood sa akin ngayon. Yung buhok ko pong sobrang haba ngayon ay dahil din po sa pandemic. So mahirap magpagupit. So what I did was I learned to cut hair through YouTube at hindi lang paggugupit ng buhok sa mga kaibigan ko dito po sa Barstow, California, pati na rin po sa akin, tinry ko na rin po ang paggugupit ng buhok. At yan po yung mga skills na natutunan ko sa panonood lang ng YouTube. At doon ko naisip na kung natuto kong magluto, magpiano, mag-play ng guitar, maggupit ng buhok, ba't hindi ko gamitin yung power of YouTube? Ito po ay taong 2013 and to help my students learn and help me in my teaching here in California. So ito po ang dahilan kung bakit ko po inumpisahan yung YouTube channel ko po before the pandemic, before COVID-19. So bago pa po nag-lockdown ng ating mga school system at ngayon ay nasa new normal tayo ngayon, ay inumpisahan ko na po yung mga video lessons ko to help my students inside my classroom doon po sa tinatawag natin flipped classroom model. So yung flipped classroom model po, yun po yung lecture ay ginagawa na sa bahay at ang homework ay ginagawa sa classroom. So doon po nagumpisa itong mga content na ginawa ko at ginawa ko ito dahil po sa mga estudyante ko na umaasa po sa akin sa Barstow High School so that I can help them achieve kahit po nasa Title I School District kami. So ang Title I School District po, ang ibig sabihin po nun ay kami ay umaasa sa gobyerno ng malaking pondo dahil po ang majority of our population or student populations are below the poverty line or maraming mga special ed students. So yan po yung mga kinikater at ginagawan ko po ng videos nung nag-uumpisa po ako.
And nung nag-umpisa po ako, sobrang simple lang po ng mga ginagamit kong mga materials. Dahil po, hindi naman po ako full-time YouTuber. Ako po ay full-time educator. So nagtuturo po ako sa umaga from 7 o'clock hanggang alas 3 ng hapon. And after ng klase ko, doon ko na po inuumpisahan yung paggawa ko ng mga content online. At noong pong 2013, 4 po yung math classes ko noon. So sa dami po ng math classes na gagawin ko ng video at kailangan mapanood ng mga estudyante ko yon alas 6 ng gabi. So I spend minimum of 3 hours just to produce content para sa mga students ko ng buong isang taon. And I kept it consistent because I want to prove to my students that the video that I'm giving them hindi lang po para makiuso or para sa fad na tinatawag, but really, I believe in the system and I believe that I could help them. So yan po yung ginawa ko po noong 2013, gamit lang po ang aking markers at ang aking whiteboard, nakagawa po ako ng 300 math videos sa loob ng isang taon, both in English and Filipino, para po sa mga students ko sa California at mga students din po diyan sa Philippines. At mapapansin niyo po, as I mentioned, learning starts from home. And to show you evidence that it's really starting from home, bago pa po magpandemya, ginagamit ko na po yung dining table ko. Wala pa po akong station noon. So habang kumakain yung kaibigan ko doon sa kabilang end ng table, ako naman po ay nandun sa kabila para gumawa ng mga content na gagawin ko para sa mga estudyante ko. So lahat ng mga ginagawa kong content ngayon, ginagawa ko na po sa bahay dahil mas marami ako nagagawa ngayon dahil hindi po tayo pwedeng lumabas ngayon or maglabas-labas. So I'm taking advantage of this situation, the pandemic that we are all in right now, that people may seem or may think that it's a disadvantage because we're basically just in our house and we are limited to be doing or to do things that we usually or normally do before the pandemic. But I think of ways on how to be more productive kasi pag nasa bahay tayo, mas marami tayong magagawa. At yun yung inalagay ko sa utak ko, kaya ang dami ko pong ginagawa ngayon sa bahay ko. Gumagawa ako ng content online, nagtuturo ako online, and I'm giving webinars. Tulad po ng pag-imbita sa akin ng CEM ngayong araw na ito. So, during the pandemic, ano nga ba ang ginagawa ko? So, nung nag-start po yung pandemic noong mid-March ng taong ito, nag-shutdown po ang lahat ng school system dito sa California, kasama na po yung 3 universities na tinuturuan ko. Barstow Community College, Chapman University, and West Coast University. So, the flipped classroom model na ginagawa ko pa po bago pa po mag-pandemya saved my life, saved my career as an educator, and ultimately saved my students from stopping our traditional way of learning kasi po napapanood na po nila yung mga content ko online kahit po hindi pa po kami nagagawa or pumapasok sa online learning. So, naging madali po yung transition ko from traditional way of teaching going to remote instruction na tinatawag dahil po yung mga students ko sa classroom ay nasanay na nanonood sila ng videos. So, ipinagpatuloy ko lang siya. Ang kaibahan nga lang, hindi na kami nagkikita sa loob ng aming classroom. So, yan po yung ginawa ko o ginagawa ko ngayong araw na ito. At sabi ko nga po sa title ng aking webinar is How to Keep Our Students Engaged in an Online Classes dahil batid ko po na sabihin na natin na 95% of all schools sa buong mundo ay nag-migrate sa online learning. At lahat tayo, we are all starting from scratch. Lahat tayo hindi nakaranas ng online learning, probably with the exception of myself, dahil po online educator na po ako since 2013. At ngayon, karamihan or halos lahat ng mga educators natin, at hindi lang mga teachers, pati na rin po ang school system, mga principals, mga counselors, mga PE teachers, lahat, they're doing it remotely. And I'm here to share my experience para po makatulong sa inyo at makapagbigay ng eye-opener na pwede nyong gawin sa inyong pagtuturo. Ang unang-una ko pong i-share ay yung setting up your workstation. Dahil po, tanggapin na po natin na karamihan sa atin ay talagang magtuturo at mag-aaral sa loob ng ating mga tahanan. So, why not create a corner or a station na conducive for our work as a teacher at yung mga students work for them
as a student. So yan po yung ginagawa ko. At mapapansin nyo po, yung aking setup is very simple lang. Meron lang akong lamesa, meron lang akong computer sa harap, meron lang akong camera na ginagamit ko. Ang maganda nga lang po sa naging experience ko is somehow na-prepare po ako sa pandemya na ito dahil po bago pa po magkaroon tayo ng COVID-19, nagtuturo na po ako online for about 7 years now at halos lahat po ng online classes ko ay ang tinatawag nating asynchronous. So hindi po kami nagkikita. So ginamit ko po yung aking mga experience from the past and help my students para po mag-transition kami sa aming online learning. At lahat yan nangyari lang po dito po sa bahay ko. Napapansin niyo po yung aking dating bahay na iba pa yung pintura. So ngayon iba na rin yung pintura. So ganyan po ako noong March nung nag-start ang pandemic at hanggang ngayon po ay online learning pa rin po kami sa mga schools na tinuturuan ko at isi-share ko po sa inyo yung mga ginagawa ko para po maging engaging yung klase ko and at the same time makatulong ako sa mga students to help them be more engaged sa pag-aaral ng mathematics sa klase ko. So ito po, kung nandito kayo ngayon sa labas ng bahay ko, yan po ang itsura ko ngayon. So nagbibigay ako ng webinars, nagbibigay ako ng online lessons, gumagawa ako ng math content sa YouTube ko, dito lang po sa bahay ko, dito sa lamesa ko, at dito po sa kinatatayuan ko ngayong araw na ito na nakikita nyo ngayon na isineshare ko sa inyo. Dahil gusto ko po itong oras na ito ay ibahagi ko sa inyo at mapapasok po kayo sa environment na ginagalawan ko on how I conduct my online learning dahil po napakahalaga ngayong gitna ng pandemya na kung saan lahat bago, lahat ng modalities na ginagamit natin na hindi pa natin nagagamit noon pa, na mapakita ko sa inyo yung paano siya nagiging effective sa pagtuturo sa mga students ko at mga students rin na nanonood ng aking mga content online. So, build your workstation, yan po ang una at pinakamahalaga na pwede niyong gawin. At ang pangalawa po na masasuggest ko sa inyo ay yung building a routine. Ang routine po, alam natin sa lahat po ng mga classroom teachers at lahat ng mga educators, we know the power of routine and we know how important building a routine in a classroom because it helps our students to know their expectations and it helps us, mga educators, na makapag-set ng mga clear expectations sa mga students natin. So paano ko nga ba ginagawa yung routine online? Kasi pagdating sa traditional classroom, ang mga routine na ginagawa natin, papasok ang bata, meron silang sariling seating arrangement, meron silang notes na tinitingnan or ginagamit or notebook na ginagamit, meron na nakalagay sa blackboard natin na goal or yung lesson plan na pag-aaralan natin sa buong period natin. Pero ngayon, paano ko ba ginagawa yan sa tatlong klase ko or tatlong schools na pinagtuturuan ko? Mapapansin nyo, yung weekly routine ko po, it lasts from Monday, obviously, hanggang Sunday. So, isang linggo po yung binibigay kong tasks na dapat ay attainable sa mga students. So ano-ano ba yung mga tasks na binibigay ko sa lahat ng students ko ngayong pong school year na ito? Meron akong discussion sa mga bata, meron akong video assignment na binibigay sa mga students dahil marami na po akong content na produce. So might as well utilize it and take advantage of the contents that I have been producing ever since. And then since I'm teaching mathematics, and this is also true to the STEM teachers ngayon na magbigay ng problem set. And of course, yung weekly quizzes nila. So yan yung mga binibigay ko sa tatlong schools ko at mapapansin nyo bakit pare-parehas dahil as an educator, sa sobrang dami ng estudyante ko, imagine nyo yung tatlong universities na yan, on the average meron akong 4 na klase sa bawat isang schools na yan. So yung number of students ko sobrang dami. And to be able to give my 101% sa mga, let's say, roughly 500 students na naglalagin sa akin every single day, kailangan ko ng routine. So yung routine hindi lang para sa mga estudyante ko, yung routine para din sa akin as an educator to make sure na
effective yung ginagawa kong pagtuturo. So yan yung ginagawa ko sa mga estudyante ko. At marahil yung ilan sa inyo nagtataka or curious, paano ba ginagawa yun online? Ginagamit namin kasi dito ngayon is Google Classroom. Ibang teachers gumagamit ng eGenio or eHenyo. Yung iba gumagamit ng Moodle. At yung iba gumagamit ng Canvas. At kung ikaw ay isang teacher or parent, or student na gumagamit ng Canvas, then this is a bonus for you kasi ipapakita ko sa inyo kung ano yung classroom at itsura ng classroom ko doon po sa aking Canvas. So very quickly lang po, gusto ko pong i-share sa inyo yung aking classroom at makikita nyo yan dito sa aking classroom sa Barstow Community College sa statistics class ko. So ito po yung aking homepage and I said, routine is extremely important kasi ito pong isang semester namin, it only runs for 9 weeks. So, sobrang bilis ng isang semester. So, kailangan talaga ma-establish ko yung routine sa mga estudyante ko. And every week, pare-parehas po ng expectations. So, makikita nyo po dito sa mga modules ko, ito yung tinatawag kong introduction or module or week 0. So, binibigay ko dito yung mga expectations ko and syempre, yung aking mga videos. And week 1, meron akong overview ng week 1, meron silang discussion, meron silang video assignment na papanoorin at problem set na sasagutan at meron silang weekly quiz na minsan 3 questions lang, minsan 5 questions lang. Hindi siya masyadong madami. And to let you see kung anong nakikita ng mga estudyante ko sa discussion, yung week 1 ko, introduction about themselves at yung mga estudyante ko maglalagay sila ng mga introductions nila. So dito ko ini-inject yung social aspect ng online learning kasi po ang subject na tinuturo ko po is mathematics and it's too cerebral and too procedural, and to ensure that my students are still experiencing the traditional approach or the traditional way of learning, in-impose ko yung discussion which is also graded to promote accountability. At dito napansin ko na nag-e-enjoy yung mga estudyante ko na gumawa or magbigay ng kanilang mga discussion entry dahil dito nila napapractice yung social aspect ng pagtuturo ko. So yan yung aking discussion, and then yung aking mga video assignment. Ang ginagawa ng mga estudyante ko, papanoorin nila yung video ko at habang pinapanood nila yung video ko, kokopyahin nila yung mga lessons na nandyan sa video and then i-take nila ng picture at isa-send nila sa akin online. And to show you some of my students' work, pagkatapos nilang kunan ng picture yung kanilang class notes, ganito yung mga submission na binibigay sa akin ng mga estudyante ko. So yan, may mga multiple pages of their notes. And again, ang pinaka natutunan ko po sa pagtuturo ko online is to make it more effective, I need to combine the technology approach and also how we work in a traditional classroom para hindi pa rin mawala yung familiarity ng students doon sa dati nilang nakagawian. Medyo iba nga lang, pero somehow kung paano sila natututo doon sa loob ng classroom, ganun pa rin naman ang natututunan nila sa loob ng kanilang mga tahanan. So nagsasubmit sila ng mga notes nila and then bibigyan ko sila ng points doon sa notes na ibibigay nila. At pagkatapos nilang kopyahin yung notes, dito papasok yung learning kasi somehow pag kinokopya nila yung notes, natututunan na rin nila somehow yung lessons na binibigay ko. And then, bibigyan ko sila ng problem set ng homework. So ito yung mga homework na ibibigay ko ngayon na sasagutan nila. At syempre, tulad ng homework, isasubmit din nila yung kanilang mga homework or mga problem sets. So ito yung isasubmit din nila, nasa notebook nila, handwritten din. So dito ko ginagawa yung aking classroom sa mga LMS na tinatawag natin or Learning Management System. So yan yung konting pasilip ko sa inyo sa loob po ng classroom ni Dr. E. And to go back to my presentation, tulad ng sinabi ko, mahalaga na mabigay natin yung, or ma-merge natin yung technology and yung familiarity of the traditional approach of teaching and learning to make our learning more engaging to the students and to help our students achieve, even though bago sa kanila yung modality of learning na nai-experience nila. And weekly announcement po, ito po yung lagi ko sinasabi sa mga
webinars na binibigay ko po linggo-linggo na napakahalaga na mag-share tayo ng a little bit of personality to our students na maramdaman nila yung physical presence natin even though sa online lang. So gumagawa po ako ng weekly announcement. It runs usually for 10 minutes. Oh no, not 10 minutes. It usually runs for 2 minutes up until 4 minutes maximum. At binibigay ko lang sa kanila yung weekly expectations para ma-feel nila na may teacher pa rin at nandun pa rin si Dr. E para magturo sa kanila. And to share with you kung ano pong itsura ng mga weekly announcement ko. Hey everyone, this is Dr. Esperanza and welcome to Math 211 Online. So for your weekly expectations, your Wednesday deadline is for your initial response in our discussion board. Most of you are already completed their discussion posts, so good job. And on Sunday, that will be our deadline for your peer response and for your MyStat Lab homework. And if you need help, just let me know, send me an email or text me using Remind app, and I'll be able to get in touch with you as quickly as possible. So again, this is Dr. Esperanza. Make sure to view all the videos I am posting, and I will see you all next week. Welcome to Math 211. Bye! At ganyan po kabilis yung announcement ko, and every week I give them a weekly announcement para po magkaroon ng sense of parang yung personal approach ko sa kanila. At sa mga teachers po na nakikinig po ngayon or nanonood ngayong webinar natin sa CAM, I highly suggest that you use your cell phone dahil cellphone lang po yung ginagamit ko dyan. Take a 2-minute video or announcement sa video at napakalaking bagay po nito sa engagement na tinatawag natin sa mga estudyante natin. At yan nga po yung ginagawa ko sa kanila. So yun po yung pangalawa kong tip sa inyo. At pangatlo, keep the work to a minimum. So even though mapapansin niyo sobrang dami kong binibigay na tasks, yung mga tasks na yon paulit-ulit lang every week. Mahihirapan ng bata or matcha-challenge yung mga bata sa umpisa, but once the routine is established, meron na silang clear expectations and understanding sa kailangan nilang gawin. So dito na papasok yung empathy na tinatawag natin sa ating mga estudyante. So be aware na hindi natin kailangang i-transfer yung way of teaching natin sa traditional at ita-transfer lang natin sa online. The approach should be different because different modalities, especially online learning, requires a special attention, especially on giving work to our students. Hindi porket nasa bahay lang sila at hindi na sila bumabiyahe, hindi na sila nata-traffic at yung oras nila ay lagi nakatuon na lang sa ating mga online work, mas marami na silang oras para sa atin. Actually, mas mahihirapan po or nahihirapan ng ating mga estudyante sa panahong ito dahil hindi naman po sila naka-experience ng online learning. At ito po yung binibigay ko sa mga estudyante ko as my assessment. So to be creative and to make sure that my students are learning kasi 'di ba ngayon usong-uso or nakikita nyo trending yung mga magulang natin na nagko-compete para maging first honor sila sa klase nila. Hindi yung mga anak nila, pero yung mga nanay mismo ang gumagawa ng mga homework and mga test ng mga modules na ating mga estudyante. And to be creative on ensuring the accountability of our students, ito po yung ginagawa ko. Meron po ako sa mga math classes ko na every final exam, gagawa sila ng video project. At dun sa video project na yun, kailangan lang na ma-present nila yung problem na ibibigay ko sa kanila and then gagawa nila ng video. Ang minimum requirement ko lang sa kanila is gumamit ng cellphone at gumamit ng kartolina na parang nagre-report as an assessment. Pero dito ko na discover kung gaano ka-creative ang ating mga estudyante na gumagawa na rin sila ng mga sarili. Estudyante tayong sobrang creative tulad ni Lauren. Speaking and pointing. A video by Lauren Brock. This is my Stats 203 final project. For my topic, I wanted to research how much people have been baking in quarantine, since that seems to be a big obsession of everybody's at the moment. So yan, na-surprise ako dahil may mga estudyante ako na sobrang gagaling pala sa technology at hindi ko na ina-expect na magugulat ako sa mga output na pinapakita nila. So dito papasok yung
challenging our students and ensuring na na-challenge sila sa ating mga ginagawa sa klase nila online. And my next tip sa mga teachers natin and also sa mga parents natin is to keep or increase your parents' involvement dahil ito ang number one resource natin ngayong online learning. Minsan nga lang yung mga parents medyo na-over sa pagiging involved na pati yung mga homework ng anak nila ginagawa nila. So sa mga parents natin, hinay-hinay lang po. We're here to guide and here to help our students learn and not to be dependent on our own skill at gawin na natin yung mga homework nila. So increase parents' involvement tulad po nitong estudyante ko. Actually, isa sa mga online students na excited kung ano ang may naranasan nila sa online learning. Alam kong nag-umpisa na lahat ng klase noon, pero itong estudyante na to, bago mag-start ang online learning, ay curious kung ano nga ba ang meron sa online learning. Hi, good morning. Gusto ko itanong kay teacher if it's going to be harder and my expectation for this school year is to learn more from distance learning and virtual classes because it's a new experience to me. Bye! Thank you! It's a new experience to me. So lahat tayo nakaka-experience nitong online learning for the first time. Teachers, students, school administrators, so lahat tayo nangangapa. So dito natin isa-isip na magtutulungan talaga tayo. We need to be our community or to build our community to make sure na mas matutulungan natin yung mga estudyante natin and also yung mga parents natin. At ito po si Nina at si Erica, mga momshies natin na nakaranas na ng kanilang online learning at ganito nila ginawa yung kanilang pag-alalay. Ito yung ideal na tinatawag na pag-alalay sa ating mga anak sa pagtulong sa kanila sa online learning. Dalawa yung naging challenge namin ni Lara nung nag-start yung online school nila. Una, time management. Dahil nga, sarili niya na yung oras niya. Kahit anong oras na lang siya bumabangon, tsaka kahit anong oras na lang din siya natutulog. Tapos, pangalawa, dumating sa point na sunod-sunod yung homework sa school. So, nahirapan siyang i-meet yung deadline ng mga teachers niya. So, ano yung mga ginawa ko para matulungan si Lara? And also, parents, please continue to have your patience. I know na hindi to easy para sa ating lahat, but continue to show your support sa mga anak natin. Let's continue to show our support sa mga anak natin. Huwag tayo masyadong uptight mga parents. Itong mga batang ito ay they did their best, they're doing their best. Hindi to normal para sa kanila. Appreciate them, encourage them, and talk to them, and maybe reward them. So meron silang look forward each week or every day. Salamat talaga sa inyo for all your hard work and all your patience. Saludo talaga ako sa inyo. Maraming salamat. Ayan po si Mommy Erica at si Mommy Nina. At sila yung mga parents na inaalalayan talaga yung mga anak nila dun sa online learning. And this is how parents should support their children. At hindi yung makipag-compete sa ibang nanay para po maging first honor yung mga anak nila. So hindi naman po lahat. Nabasa ko lang din lang sa mga trending sa Twitter and sa Facebook. Pero I'm pretty sure marami pa po tayong mga magulang na talagang pursigido para matulungan ang kanilang mga anak. At sa inyong mga magulang na talagang nagpupursigi sa pag-support sa kanilang mga anak, saludo po kami sa inyo at maraming salamat po sa pagtulong nyo po sa sangkaguruan para po maitawid natin itong ginagawa nating online learning. And sa mga nanonood po ngayon, I'm sure na familiar po kayo sa mga content na ginagawa ko at sa mga videos na napapanood ng mga anak ninyo online. Ito po yung mga ginagawa kong method. Meron akong basic at meron akong a little bit challenging and more complex way of creating content. At yan po, natutunan ko all throughout the years. And this also helped me to make my content more engaging para po
dahil po sa sobrang laki at lawak ng ating subject sa mathematics, tulad din ng mga teachers, may iba't ibang techniques at iba't ibang ways kung paano natin mai-present yung mga topics para mas maintindihan ng mga estudyante natin. Kaya nakapag-develop po ako ng mga methods tulad po nitong isi-share ko po sa inyo. So hanap lang kayo sa bahay nyo ng pwede nyong workspace para maisulat nyo sa whiteboard nyo gamit ng colored markers nyo yung lesson na gagawin nyo. So sa pamamaraan na ito, nagagawa nyo na yung script doon sa utak nyo habang nagsusulat kayo nung lesson na inilalagay nyo doon sa inyong whiteboard. Kaya ito yung isa sa paraan na kung saan madali para sa mga beginner na content creator na tulad nyo na hindi masyadong mental block kasi itong sinusulat yung lesson sa whiteboard or Manila paper or cartolina ang magiging script nyo kapag pinatong nyo na yung inyong lesson doon sa inyong upuan or sa inyong sampayan or sa inyong dingding gamit ang scotch tape. Align nyo yung camera ninyo, camera ng computer, camera ng cellphone, camera ng iPad o ng tablet nyo or kung anong device nyo na mayroong camera ay pwede nyo lang gamitin sa pag-record ng inyong lesson na sinulat doon sa inyong cartolina, Manila paper or whiteboard. Naman kayo sa pagkuha ng derivative ng function gamit ang product rule. Sa product rule, ito ang formula na gagamitin natin sa pagkuha ng derivative ng dalawang functions na pinag-multiply. So pwedeng cellphones, pwedeng iPad, pwedeng digital camera na hindi nyo na ginagamit dahil puro cellphones na ginagamit nyo. Ang gagawin nyo na lang is maghanap ng ways kung paano siya makakakuha ng video doon sa lamesa habang sinusulat o ginagawa nyo yung video na yun. Tulad sa method 2, i-set up nyo yung inyong mga equipments, yung computer para makapag-record ng video, yung document camera para ma-record yung mga sinusulat nyo doon sa paper ninyo. Na yung finished product. At yan yung video na i-upload ko sa YouTube at mapapansin nyo may face camera ako at yung aking papakita ko lang is yung keynote presentation at saka yung aking voiceover para sa mga teachers na medyo mahihain pa at ayaw pakita yung mukha nila kapag nabibigay sila ng tutorial video. Right. Ang prime number, pwede pa natin siyang i-break down into another set of factors at ang naiisip ko dyan ay 3 times 4. At yun yung example natin ng paggawa ng method 3 na kung saan yung voice-over nyo lang yung gagamitin nyo at wala yung face nyo doon sa inyong keynote or PowerPoint presentation. At yan yung 3 methods na ginagamit ko sa paggawa ko ng content online. And I highly encourage our educators, kaya ko po ginagawa itong imbitasyon ng mga ng CEM at pati rin po yung iba-ibang mga institutions sa Philippines ay dahil I'm encouraging educators, hindi lang mathematics, lalo na po sa ibang subjects, to create content para mas makatulong po tayo sa ating mga estudyante during the pandemic and at the same time, after the pandemic. So, mga science teachers, physics teachers, Filipino teachers, mga PE teachers, hindi nyo kailangan maging teacher broadcaster. Kung nasa bahay lang kayo, kailangan nyo lang ng cellphones and you'll be able to create your own content tulad po ng mga methods na nabanggit ko. At dun sa mga math teachers na walang kakayahan para gawa ng content, pwede naman yung gamitin yung aking mga content na nasa numberbender.com and also sa YouTube channel ko. So nandito po sa website ko yung mga contents na gagamitin ng mga estudyante natin from grade 7 all the way to college level calculus. At alam ko na marami tayong mga moms, mga parents, mga students dito na magte-take ng NMAT
at kailangan mag-review ng kanilang mga algebra and trigonometry skills and statistics skills, meron tayong mga videos na pwede nyo mapanood doon sa mga contents na ginawa ko all throughout the year. And because of the things that I'm doing as a content creator for not only for my students inside my classroom, but also again, to the students who are watching my videos at the comfort of their homes, I also created or dabbled into research writing. Isa sa mga bagay na hindi ko pinagsisisihan nung inuumpisahan ko yung pagsulat ng research, pagtapos ng aking requirements sa PhD, at pagtapos ng aking mga video contents. Because of the research that I did, napatunayan ko na yung mga content, kaya po ako ganito ka-confident sa pag-share ng aking mga content online because research na ginawa namin, it proved that my students, there's a positive effects ng mga estudyante ko sa panonood ng mga contents ko sa mathematics sa pag-aaral nila doon sa high school level. At hanggang ngayon po, gumagawa po kami at nagsusulat ng research at dahil nga po dyan, nakapunta po ako ng Berlin, ng London, ng Abu Dhabi at ilang pangsulok sa Amerika or states sa Amerika para po i-share sa kanila yung pong patunayan ng mga video contents na pwedeng-pwede nating gamitin para makatulong sa pag-aaral ng ating mga estudyante. And also, sabi nga, hard work always wins in the end. Dahil po, nung pong ginagawa ko po itong mga contents na to, sobrang tumutok lang ako sa pag-share ko ng oras ko sa mga estudyante ko at sa mga contents ko. At ngayon nararanasan yung sabihin na nating reward of sacrificing a little bit of yourself and a little bit of your time for the goodness of other people. So, na-imbitahan po ako sa TFC, sa GMA, and also sa 700 Club para po i-share yung aking kwento kung paano ko po inumpisahan yung mga videos ko na napapakinabangan po ng mga estudyante ko dito sa Amerika at hindi ko po inaakala na hanggang sa Pilipinas ay makakaabot po yung mga content na ginagawa ko po dito sa Barstow, California. So sa mga teachers natin na nag-iisip na maging content creator, huwag nyo nang isipin, just do it. It will be challenging, it will take a lot of your time, but always remember na lahat ng ibinibigay nyo, tenfolds ang babalik sa inyo. So yes, in-encourage ko po kayo na maging content creator for the goodness of the Filipino students at para na rin ma-improve yung quality of education natin na alam kong mas may ibubuga pa through the talents of our wonderful teachers in the Philippines. At ito po yung kwento ko about from Pisay to Pasay. From Pisay to Pasay kasi po, bago pa po magpandemya, I think 3 years ago, hindi pa po ako nakakatuntong ng 100,000 subscribers sa YouTube, ay kinontak na po ako ng teacher sa Philippine Science High School. Shout out to Sir Joseph Madrinan ng Philippine Science High School sa Iloilo. Siya po yung unang gumamit ng mga content ko sa mga students niya at nagulat po ako kasi po yung mga videos na ginagawa ko are all intended for struggling math students. Yung sinasabi nating average students. And I'm surprised and siyempre happy na pati yung mga nasa spectrum ng sobrang katalino mga bata ay nakikinabang dun sa mga contents na binibigay ko kasi mas nabibigyan ni Sir Joseph ng oras yung mga students niya sa Pisay nung tinatawag nating enrichment dahil yung note-taking na nakakakonsumo doon sa classroom nila hindi na nila ginagawa, so yung added hours nila sa klase ginagamit nila sa enrichment. At si Sir Joseph Medrinan at si Ma'am Caroline Barreto ng Pasay City North High School ay yung mga unang teachers na nakadiskubre at gumamit po ng aking content. At ikukwento ko ng mabilisan yung meeting namin ni Ma'am Carol at ng mga estudyante niya sa Pasay. Last year was pretty special when I visited the Philippines during my Thanksgiving holiday. I was contacted by Miss Caroline Barreto. She asked me if I could visit her school because her students wants to see me. And there I was welcomed by her students. And to my surprise, I never thought that her students are students with special needs. I would like all of you to meet Joseph. Joseph is now in 9th grade. He sent me an email. He was so excited to tell me that he passed his math class.
Thank you so much for teaching us in math. So I will graduate for grade 9. Thank you. Joseph is just one of the many students of Ms. Barreto that is utilizing my math videos so they could experience normalcy in their classroom. To be honest, as a teacher of 15 years, I have never fully understood the meaning of equity in helping my students achieve. But thanks to Ms. Barreto and her students in Pasay City National High School, not only that I'm fully understanding what equity means, but I'm also helping the students with special needs and their parents to make them realize that everything is possible. At yan po yung mga bagay na hindi ko inaasahan, pero na-realize ko the power of technology and how I was able to make my content more accessible, not only to average or struggling math students, but also to students. Nasa CEM tayo, alam natin yung normal curve na yan, pati yung mga students doon sa left end tail at right end tail ng ating normal curve ay nare-reach out noong mga videos na ginagawa ko since 2013. At dito ako ito yung nagbibigay sa akin ng inspirasyon para maghikayat ng mga educators na gumawa rin ng sariling content because this is the easiest way and also a more productive way on how we can practice accessibility na lagi na lang natin naririnig sa mga grad school classes natin. Ano ba yung accessibility na yan? Ano ba yung equity na tinatawag na yan? Lahat yan, pwede na nating ma-experience pati ang differentiated instruction kapag tinry natin na kaibiganin yung lengguwahe ng mga estudyante natin ngayon at yon ang YouTube, TikTok, social media na nagkalat at alam na alam ng mga estudyante natin. So, take advantage of that and I'm sure na ito yung makakatulong sa atin kung paano natin mas magiging engaging at mas magiging productive yung oras natin as educator kahit nagtuturo tayo sa loob lamang ng tahanan natin. Learning from home can be difficult, but it's definitely achievable and you just need to really put a little time and more time if possible para po mas makapagbigay tayo ng kaalaman at edukasyon sa ating mga estudyante. At sa mga nanonood po sa akin ngayon, share nyo na po yung aking mga YouTube videos sa mga estudyante, teachers at lahat po ng ginagawa ko mga contents ay para sa inyo at lahat ng yan ay tulong ko dahil nabigyan tayo ng pagkakataon na mauna at ma-practice yung paggawa ng content bago pa mag-pandemya. So, I'm taking this opportunity and I'm also thanking CEM for giving me this platform to encourage educators and also to share the contents that I am doing for the goodness of the Filipino students who are looking for resources na pwede nilang gamitin sa bahay, sa loob ng sasakyan, at kahit nagbabiyahe sila kung nasaan man sila. And yan po ang aking munting presentation ngayong gabing ito. At maraming pong salamat sa pakikinig at maraming salamat rin po sa pagkakataon na ibinigay po ninyo sa akin ngayong araw na ito.